ang nakikita ngayon ng ang trend ng pagtaas ng kaso ng COVID-19 incidents ay galing sa Metro Manila, sa NCR, ay mukhang dito na nakasentro ngayon sa Visayas at Mindanao, particular ho sa Cagayan de Oro, Soc-Sargent area. Ano ho ang nakikita mga pagtaya ho ninyo ngayon sa magiging takbo ng kampanya natin kontra COVID ho, Professor David, sir? Well, firstly, tama yung sinasabi mo, June. Nagkaroon ng surge sa NCR, nagsimula ng late February. Pero ngayon, pababa na yung bilang ng kaso sa NCR. Although hindi pa siya kasing baba nung January to February, medyo malapit na siya. At marami ng LGU sa NCR na downgrade na sa moderate risk. Pero ganun pa man, medyo marami pa rin yung bilang ng kaso. Sa NCR pa lang 1,000 cases per day. Pero in terms of population, relative to population, medyo mababa na. Whereas, tama yung sinabi mo, may nakita tayong pagtaas ng kaso. For example, sa latest report namin, Davao City, 93 cases per day ang average niya, 7-day average. Puerto Princesa, Bacolod, may pagtaas din. General Santos din, Butuan, Cebu City, tumataas sila ng konti pero mababa pa naman. So, although tumataas yung bilang ng kaso, hindi pa naman natin masasabing alarming. Opo. Itong mga bilang na nakikita natin, concerning lang. Ibig sabihin, kailangan natin tutukan at remind lang yung publiko natin, sumunod sa mga health protocols, magsuot ng face mask, face shield, kasi hindi natin masasabi kung may mga variants na kumakalat dito sa mga lugar na ito, kaya minamonitor natin. Kasi yung genome sequencing, matagal yan mga 2,000 bago makuha. At saka mas mahirap pag nasa probinsya, dadalhin pa sa Metro Manila yung mga samples, tapos 2 weeks pa yung genome sequencing. Kaya yung experience natin nung last time nung sa Cebu City, medyo natagalan bago nakakuha ng genome sequencing. Pero sa ngayon, i-assume natin kung ano yung kumakalat, yung original virus or yung variants, kailangan magdoble ingat talaga tayo sa ngayon. Lalo na karami ng mga lungsod na sinabi ko, na nasabi ko, pati yung Zamboanga City, pababa na, pero mataas pa rin yung attack rate niya. Ibig sabihin, masasabi natin, nasa high risk ngayon yung Zamboanga City, Cagayan de Oro, Bacolod, Iloilo City, General Santos, Puerto Princesa, Butuan. So yung mga lugar, tsaka yung mga ito, yung nakikita namin, monitor namin, ito lang yung mga medyo nasa top 30. Pero may nakita rin tayong pagtaas ng bilang ng kaso kahit sa Bukidnon, sa Valencia. So may mga lugar na hindi pa ganun kataas yung kaso, pero relative sa population, pati rin nga sa Dumaguete, medyo tumataas yung bilang ng kaso.